Nasiraan nata yung isang motorista kama kawalay. O tingnan natin kung anong nangyari. Ano nangyari, sir? Motor, dapat bago tunay. Nagsadeng stock yung bilas na. Yo! Hindi na, okay naman kayo. Okay lang. Ay, yung preno. Sandal. Ay, clutch! Sandal. May motor shop dyan. So gusto nyo itulak ko kayo para ano, makapunta kayo dun sa motor shop. Nagsadeng stock yung air. Hindi nga sa to. Mag-drive lang kayo, sir, ha? Ituwid nyo lang. Okay. Oh, dahan-dahan. Sige, primera nyo na lang. May shop po dyan, sir. Dyan lang, malapit. Mag-primera lang kayo. Okay po, salamat. Yun, mga kawalay. Sumakit yung pako, nagtulak. Grabe na, primera.